Hello guys, maligayang pagbabalik sa ating munting channel. Ang topic natin for today ay kung paano mag-install ng long span sa bubong ng bahay. Dahil sa taas po ng pinapagawa naming bahay, medyo mahirap po magkabit ng bubong. So panoorin lang po natin kung paano magkabit ng long span sa mataas na bahay. Meaning, losing myself since we stopped breathing. A halo on the chosen. My oh my, how we have fallen. Oh, pitagitik. Just tubang gid. Kung mapapansin nyo guys, hindi tayo naglagay ng tali, no? Bali dito na tayo kukuha ng diskarte sa ilalim pag may sumubra long span. Dahil mainit guys, break time muna tayo. I read you a book as you lay in my arms. All of my tears fall into your heart. I'm broken inside without a hand giving fight. All these days you left me behind. Wherever I go, I know that you'll be up there. Looking over, I know that you care. Forever you're mine and forever I'm yours. All this love won't send me off course. All these explosions. Pwede mo tangan nagtukar na.
Ayan guys, no, nag-install na tayo ng ridge roll. Medyo mahirap-hirap po dahil mataas yung bubong natin. Bali may mga tali sila guys para for safety ba. Nablong man. Bali, ito na guys ang ating ridge roll, no. Bali, tatabasin natin at sundan ang kurba ng ating long span. Tapos i-text screw para po matibay. So, yun lang guys, no. Maraming salamat sa panonood ng ating video. Hanggang sa muli na naman po. Bye-bye.